Nararanasan sa ilang pamilihan sa Dagupan City ang lingguhang pagtaas sa presyo ng bigas. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? CJ, malaking hamon ngayon sa mga consumer ang pagtitipid dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular na ang bigas. Matumal din ngayon ang bentahan ng bigas sa mga pamilihan dahil sa mataas na presyo. Ilang linggo nang nararanasan ang mataas na presyo ng bigas sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Ngayong linggo, panibagong 2 hanggang 3 piso kada kilo ang dagdag sa presyo ng commercial rice. Wala raw magawa mga negosyante kundi ipasa sa consumer ang mataas na presyo na kuha nila sa mga supplier na galing pa sa mga taram at ilang karatig probinsya. Kung minsan kasi twice a week ganon sila nagtataas, by 20s ganon yung tinataas. Dami ng nagtitinda, halos sa barangay meron na rin eh. Apektado sa mataas na presyo ng bigas sa mga consumer na doble-doble na raw ang gasto sa taas ng bilihin. 2 kilo ng bigas ang binili ni Aling Teresita, pananghalian lang nila ito kasama ang kanyang 9 na apo. Hiling ng mga consumer, ibalik na ang NFA rice sa merkado. Gatas ang ngayon eh, malang bili ngayon. Sa hirap ng ngayon, panggimik. Walang hanap buhay yung iba. Siyempre, sakit sa busa, lalo kung walang hanap buhay. O di kawawang mga mga bata. Pero nilinaw ng Department of Agriculture Region 1 na walang problema sa supply ng bigas. Sapat din daw ang household stock sa rehiyon. Lahat ng commodities tayo kasi is surplus tayo. Yes, sir. So we have enough. We have enough rice for the region. Ayon naman sa NFA Region 1, may 362,000 na sako ng NFA rice na buffer stock pero walang alokasyon para sa mga rice retailers sa mga palengke dahil sa umiiral na rice tariffication law. Yung inventory na po na yan ay nakakalat po sa mga branches natin sa Ilocos, sa La Union and Pangasinan. Trabaho na lang ng NFA is to accumulate buffer stock through palay procurement. Yes, sir. Then to maintain buffer stock for calamities. CJ, nasa 38 hanggang 40 pesos ang kada kilo ngayon ng well-milled rice sa mga pamilihan. Ito so far yung nakita natin na pinakamababang presyo ng commercial rice kumpara sa presyo ng iba pang commercial rice na nasa 45 hanggang 46 pesos ang kada kilo. At ayon pa sa Department of Agriculture, nagdedepende rin umano yung pagtaas ng presyo ng bigas sa mga suppliers. Sa ngayon ay malaki ang gasto sa mga supplier pagdating sa transportation expenses dahil din sa patuloy at lingguhang pagtaas ng presyo ng petroleum products. At kung magpapatuloy pa itong pagtaas ng presyo ng gasolina, magpapatuloy din daw sa pagtaas ang presyo ng mga bilihin. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.